aayusin tayo guys na Samsung wobble. Ang problema nito is nag-ano yung board, nagtututulala. So ito try natin i-on para makita nyo. Ito guys, mamaya pagka mga after seconds, mag-aano na yung board, parang naghahang, hindi siya mapipindot. Tingnan natin. So ayaw na, oh. Yan, ayaw na siya guys, oh. Yan, hindi na siya mapipindot. Kahit mag power on, power off, wala na. Yan, oh, ayaw na. Yan, wala na siyang ano. So tutukan nyo to guys, ituturo ko sa inyo kung ano ang posibleng sira nito. Ang isipin nyo is ito agad yung sira, yung pinaka mainboard, pero simple lang ang sira nito. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin na mawala tong ano niya, paghahang sa board. Yan, oh. Yan guys, baka sakaling ganito rin yung kaso ng washing nyo doon sa bahay, tapos magpapalit na kayo agad nito ng system, yung pinaka mainboard. So huwag nyo munang gagawin. I-try nyo muna tong ituturo ko sa inyo na papalitan natin yung isang pyesa para mawala tong paghahang sa board. So bubuksan natin to. Bubuksan natin tong likod na to kasi nandyan yung problema niya. Yung pinakasira nito, tingin ko is yung pressure switch. Ito, buksan nyo to sa likod. Yan. So wala akong tagahawak ngayon ng anong camera. Ako lang mag-isa ngayon kasi si Mrs. nagluluto ng pananghalian namin. Madali lang naman to guys, madali lang tong ano, gawa ng paraan. Sisingit ko lang to kasi nagagawin pa ako rito eh, may iba pang problema to. So ito muna unahin ko para pakita ko na sa inyo, para magkaroon kayo ng idea na yun yung sira. So ito guys, ito matagal na siyang matenga. Tapos yan, nakita mo naman, oh, dahil nga yun ang problema niya, yung issue niya dito sa mainboard, tulala. So pag ito yung sira niya, lalo sa mga wobble, kadalasan pag ito ang sira, nagtutulala na yung board, naghahang na dahil sira to, parang nag-grounded na to. So papalitan natin to. So ito guys, ito yung papalit natin dito para mawala yung paghahang dito sa paghahang dito sa pinaka mainboard. Ano, kita nyo naman, oh. Ayaw. Yan. Ayaw na yan. So bubunutin muna natin. So yan, buwibitil siya eh. Tapos may isa pa tong issue guys, sira ang ano nito, ang gearbox, maingay mag-dryer. So iba-vlog ko rin yan para makita nyo kung paano siya gawa ng solusyon. So ito, tanggalin na natin to. Yan, may clip lang yan dito, yan, oh. Clip nyo lang, tapos silain pababa. Punutin. Yan, sobrang ano na, dumi, oh. So ito na ipapalit natin. Lock. Yan na guys, napalitan na natin. Titesting na natin to.
Oo. So, testingin natin to guys. Para makita niya. Ito. Spin na natin. Kanina, magtutulala siya. Well, wala, hindi pa napalitan to. Eh, start muna natin. Ito ko dito. Ayan na guys, then. Gumagana na. Gumagana na siya. Hindi na nagahang yung board niya. Ayan. Ayan na, pwede itong pindot-pindutin yan. Kanina hindi mo talaga mapipindot. O, pause. Play. Ayan, gumagana na siya. Hindi na siya naghahang. So, sana nakatulong sa inyo guys yung video na to. Kahit na maiksi lang siya na, na video. Pero malaking bagay po ito sa inyo kung sakaling ganito rin yung kaso ng washing nyo sa bahay. I-try ko guys i-spin para makita nyo. Ayan na guys, yan. Commander na. Kanina, hindi siya nag-spin, bigla lang siya nag-stop. Tapos yan yung problema, yan, may ingay din siya. So, ipapakita ko yan sa sunod na vlog. Ito yung importante, okay na.